Welcome back to my channel. At today, dito tayo sa farm namin. Itutur ko kayo dito. Upang malaman nyo naman kung ano meron dito. So, let's get started. Ano yung papakita ko sa inyo muna ang aming car na adventure. Hindi ko pwede pakita sa inyo ang plate. Sorry guys. At next is, itutur ko na lang kayo. Dito yung aming yan, mga lalagyan dyan. Mga imbahan lang yan sa mga kailangan dito sa park. Okay? Ito yung tungkuan na dating, ambat. So, ito yung mga dog. Si Chuchay. At si Blacky. Marami kami dog as you can tell. Kasi ko nag-aaway sila guys. Dahil sa isang pagkain lang. Nag-aaway sila. Pasensya naman mga aso na yan. So, ito tayo doon. Sa mga lugar ng mga Sa mga friend ko dyan, bubbles. baka gusto mag-live. So, ay, ito, this one. Okay lang ba dito? Hindi ko alam. Punta natin yung baboy kasi nag-iingay na sila. So, punta natin. Ito sila. Ito yung mga baboy. Nag-iingay na sila. Abaho! Nag-iingay ito. Nakita nyo na yung bodega. Baho! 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 Punta tayo doon sa bodega. Baho. Bye-bye. So guys, ito nga yung bodega namin. Okay. Tapos na tayo dito. Di pa kasi pwede pumunta dun sa malayo eh. Kasi may ginagawa pa. Kaya, sige. Ningal ako. Ang baho dun. Nakabaho na ganun. Ang baho talaga, promise. Nag-joke. Pakabaho na. Pwede pa tayo mag-gumawa ng bahay-bahaga. Ito nga pala yung kapatid ko. Make sure mag-subscribe kayo sa channel niya. Oo. Like, ito yung channel ko. Anong pa ang channel mo, bro? Marcus Cachuela PH. Marcus Cachuela PH. Mag-subscribe lang kayo dyan. Nandiyan sa description box. Thank you. Kung sino mag-subscribe, thank you na lang. Diba? Narinig na rin yung banganga niya. Ito. Ito tayo. So, kanina ka na dyan ako na-disgrasyo. Ito. Ang gulo. Mga bagong gawa lang. Mga bagong gawa lang kasi yung alam mo na ito. Kaya magulo pa. Yung tayo doon sa hay. Kala kung pwede pumunta naman kasi mamaya may ahas din guys. May ahas din guys. Hindi ko lang sure. Baka kasi mamaya may ahas nga doon. Hindi ko alam. Punta kaya ako? Huwag na. Sige, para na sa inyo guys. Pupunta ako doon sa hay. Subscribe kayo ha pag nakita ko ahas dito. Sana na ano lang ahas. Yung mga hay. Uy, sorry. Ayun, nakakatakot. Wag na guys. Wag na po. Wag na talaga. Tara na. Excuse. Wag na.
Lagi yung mga daanan dito. Malaki nga rin ito eh. Malaki. Ito, yan, mga ganun. Yan. Hindi ito delikado. Mahulog ka dyan. Dun sa lugar na yan. Ano ako magiging safe pa? Hindi na kasi ako pwede lumayo. Nahirap na. Blackie! Ako pala si Blackie. Napakita ko siya. Sunday! Kuhain mo na naman si Blackie. So thanks for watching. Make sure you subscribe and like and share for more video. So mag-subscribe din kayo sa kapatid ko na si Marcos Cotuela PH. So see you guys and bye.